Ayan, so welcome po sa day 2 po ng ating vlog dito sa Burgos, Pangasinan. So maaga po tayong pumunta sa Dalampasigan para i-witness po ang napakagandang depth pool ng Cabungawan Beach. Ayan, so as you can see, napakaganda talaga at ang dami po talagang mga turista na pumupunta dito. So stay put lang guys, panoorin nyo and enjoy the view. So guys, kagagaling lang namin sa may deck pool. And ngayon bibili kami ng pananghalian. So plano namin, kukuha kami ng tawag dito, pusit, mga laman dagat. Hopefully makahanap tayo and makapagluto tayo ng lunch. Enjoy ba? Oo, enjoy. Sa likod. Enjoy, kakaiba. Gusto si Grinyel natin sa likod. Puset! Saan na may puset? So, ang ganda-ganda talaga dito sa Boracay. Puset, saan ka? Babalik tayo dito sa Boracay. Alright. Yeah. So, may tinda po dito si ate. 50 lang. Ito na Sa magluto. Naladan. Lahat po ng kamatis? Oh, ito yun na lang po. Ito na lang. Magkano po ito? Hindi, may talipa pa naman po dyan kung kamatis lang. Magkano po ito? 20 lang po. Ayan po ang sibuyas. At nakuha na rin po. Anong pangalan ni ate? Ah, George, kung sir, ano ba yan? Baka i-tiktok mo pa yan. Hindi. Vlog. Ay, vlog ah. Oo. Ay, Esmeralda po. Ayan, taga dito po kayo. Hindi, sa Dasol po. Ay, das Barangay Uli. Tambubong kayo sir, punta kayo So, tambubong. buti na lang nandito si Oh, ate nung Tambubong, hindi na kami ano po. lumayo. May kwan, may isla. Kumuha ko po, wala na akong kwan. Bigyan mo na ito kay sir. Yo. Yan o. Yun o. Pwede na yan. Ang dami o. Lagay mo na lahat ate. Bigyan mo muna ito kay sir. Hindi, sige, dito tayo.
Doon tayo sa kabila daw. Yan si ko ate. Oh. Pahingin pamasko. Tani ante. Dito yung 90 orange. Dito tayo mag-uugas ng pusit. Oo, ayan. Nilapagtaki. Eh, pakada to. Wala ang yun. Nagdapag din na isa. And guys, bali nakabili na po kami ng tilapyang 4 at saka pusit. Ito po yung tanghalian namin ngayon. Tsaka Bugwan natin. ano, seaweed. Oh, yan. Anong tawag nito sa Ilocano? Ararosip, no? Ararosip. Tapos, meron din kami sibuyas at kamatis. At pusi. Oh, pusit. Ano masasabi mo? The best. Oh, Babawi kami sa kain ngayon. oh. Kasi kagabi, ewan. Wala kasi kami kagabi. wala kasi kami mahanap na seafoods kahagabi. Ayan. Sarap ng aming ulam. Ubus na. Bak na namin. So right mga ka-gear, magpapack up na po kami, ligo lang, tapos alis na kami. Ang siguro, ang side trip na lang namin siguro, pupunta kami sa 100 Islands. Alam mo din. Nagpapapicture lang kami sana. Hopefully magpapapicture lang po kami doon. Then uwi na po kami ng Ilocosur. Ayan. So, Vinyl Latex, ligo na. Sunod kami. 100. I hope na nag-enjoy kayong dalawa. Yes. Then si Kuya. Ayan, kung asan ka man ngayon Kuya. Maligo ka na. Mag-enjoy ka dyan sa shower. Sa banyo. Kahit ulit-ulit mo itong panoorin, at least may remembrance ka na dito sa Pangasinan. And I hope na natupad ko yung mga pangako ko sa'yo. Sana maging safe ang lahat pag-uwi. So salamat po sa lahat ng aming mga sponsor. Lalong-lalo na ang JTC Mall. Gago! Tagudin PMP. Abel ni Inang. At ang Southern District Hospital. Shoutout sa iyo, Boss Prem. Dito ako. Sa lahat po ng aming mga taga-subaybay, mga supporters ng Gearhead Motovlog and Greenhill Natics. And Forever My TV. Ayan, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe po ang aming channel. Ayan, lalo na po sa aking channel, Gearhead Motovlog. Ayan, mahilig kayo sa mga adventure, mga rides, motovlogging, mga review, unboxing. Ayan. Tayo sunod sa mga sponsor ko dyan baka. Shout out kay Idol Miss Pa. Ayan, maraming salamat sa iyo Idol sa pag-sponsor ng aking long sleeve. Ayan. Siyempre design ng Miss Pa advertisement. So malayo-layo pa guys yung aming tatahakin pa uwi. Ayun na sana mas maaga kaming makauwi para makapagpahinga para bukas kasi trabaho na naman bukas. Ayun guys, uwi na kami. And nandyan pa rin yung mga motor namin.
Si Mutmut, tsaka si Matmat. Hi, hello. Malapit na kayong uwi. Kita niyo na rin yan. Okay, let's go. At may mag-i-stay din dito sa amin. Uwi na po kami. Lokusol. Ayan. Sige po. Ano yung bayad ko? Kami ari dito. Anggal, hindi ka na. Sige lang. Shout out, Timbulangan. Kuya? Ayan, shout out sa inyo mga idol. Alright. Nice to meet you guys. So yun guys, pauwi na kami. And maraming salamat po sa may-ari ng aming tinuluyan. Ayan, Bustamante family, kay auntie at kay uncle, kay ate. And maraming salamat. At ito, ready na kami for take off. Okay, so maraming salamat po sa mga nanood na nag-abang sa mga drone shots, mga dito sa baybayin, sa biyahe namin sa kalsada. Ayan, maraming salamat po sa suporta. Ayan. Alright guys, papauwi na po kami. Patnubayan po sana kami ng Panginoon sa aming pag-uwi. Sana makarating po kami ng ligtas at buo. Ayan, so maraming salamat po sa Kabungawan. Ayan, Kabungawan Beach na matatagpuan po dito sa Burgos, Pangasinan. So guys, nandito na po tayo ngayon sa mismong syudad po ng Alaminos, Pangasinan. At kakaliwa po tayo papuntang Arc ng 100 Islands. So yun guys, touchdown na po kami dito sa 100 Islands. At ito, pupunta po kami sa may Arc at doon po kami magpapapicture. Dami pa rin mga tao na pumupunta po dito. Ay. So ayun mga ka-gear, ayan, maraming salamat po sa panunood. And I hope guys na nag-enjoy po kayo. Asahan nyo po na mas updated pa ako sa pag-upload ng mga videos. Kasi nung nakaraang buwan talagang naging busy po kami. So shout out po sa Team Ilocos Club 150i, Club 150i, ayan, 150, 155i, ayan, shout out po sa inyo mga ka-gear. Sa Team Clients Motoshop, Ilocos Vloggers, sa aking pamilya, sa aming mga pamilya, Team PNP, at sa lahat po ng aking solid na subscribers. Ayan, maraming salamat po sa suporta. So kita-kita po ulit tayo sa next na vlog guys. And I hope sa next na vlog natin is dito rin po sa Pangasinan. Alright. So see you again soon guys. Paalam. Woohoo! Alright.